Guys, welcome to my channel. Gagawa tayo ngayon ng organic fish fertilizer. Kasi meron ng mga problema ko sa mga uod o sa mga problema sa mga gulay, yung nagda-dry na siya. So, kailangan ko na ng fertilizer. So gumawa ako. Kasi noon yung nanay ko, yung tinae, yung bituka ng mga isda. Siniseparate niya yan. Tapos binababad niya ng ilang buwan yata yun, kalimutan ko. Pero gumawa ako ngayon 1 buwan lang. So bali una tatanggalan ko yan ng bituka. So bali itong bituka na to, i-separate mo lang ito. Then kailangan mo talagang hugasan ng maayos yung bituka. At saka iwasan na meron siyang amoy. So kailangan wala siyang amoy. Yung hindi siya kontaminado. Dahil yung amoy kasi, kapag iba na yung amoy, meron talaga yung bakterya. So syempre kapag may bakterya, tapos i-spray mo doon sa gulay, para mahawaan din yung gulay ng bakterya. So kailangan talaga malinis yung bituka. So ganito lang, babanlawan mo lang ng maigi. Mga ilang beses mo siyang banlawan. So ito na, malinis na yung bituka. So baling gagawin natin ito is i-separate natin ito. Prepare tayo ng Tupperware o lalagyan nyo, jar, ilalagay nyo ba sa jar. Ito kasing bituka na ito, yung maliit na isda na bituka lang. Mas maganda yung malalaking isda, yung bituka ng malalaking isda. Yun ang pinakamaganda. Ito kasi medyo malabnaw. Tapos ito naman hahaluan natin ng asukal. So ganito karaming bituka, yung asukal niya is isang 1 cup of sugar na brown. Mas maganda yung yung itim na sugar, yun ang pinakamaganda. Tsaka yung bituka, yung malalaking bituka na malalaking isda, yun ang pinakamaganda. So halo-haloin lang natin ito. Tapos mag-prepare tayo ng yung parang net, pangdiin lang siya para para lalabas yung yung katas. Kapag umabot siya ng 1 buwan, yung katas niya parang itim na, talagang pure yung katas. Yun na ang gagawin nating fertilizer. So tatakpan natin ito. So hayaan natin ng 1 buwan. So ito 1 buwan na ito. So pagkaraan ng 1 buwan, isasala natin. Mas maganda kasi isala mo ito sa sa screen, yung parang screen o net, yung salaan. Basta wag lang masama yung yung mga yung solidify na niya, hindi siya kailangan isama kasi ilalagay natin ito sa sa spray bottle. So syempre pag mag-spray yan, nasasama yung solid, talagang babarado. So ito na isasali na natin ito, tapos dadagdagan natin ito ng tubig.
So, ayun, pwede siya i-spray. Spray mo siya sa lupa. Huwag lang doon sa dahon. Doon sa lupa. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat.